Di ko pa kasi natatanggap yung pera. Etong 13-month Opo. pay, akala nila natanggap mo na, pero yung pera hindi pa sa iyo nakakarating. Nare-release po dito. Bakit daw hindi na ibigay sa iyo itong pera? Yung record o itong payslip ay nakarating na sa iyo? Kasi kami ma'am, nagdedepende sa koleksyon. Dati po, sabi ni ma'am, wala pang koleksyon. Sa Manila na daw ako maghingi. Sabi naman po sa Manila, wala silang pera doon, kaya dito ako dapat maghingi kay ma'am kasi nandito yung pera. Ang 13-month pay po ayon sa batas is dapat po maibigay on or before December 24 nung taon kung kailan ka nag-empleyo. Pwede naman po lumapit po sa aming tanggapan or pumunta sa aming tanggapan para i-assist namin, isasama namin si employer para mapatawag natin at Opo. mag-usap